Hi everyone! Today, gagawa tayo ng masarap at masustansyang crispy malunggay okoy. Unang-una, i-chop lang natin itong 1/2 cup na dahon ng malunggay. Hindi gaanong ka-fine, yung saktong-sakto lang. Tapos sa isang bowl, ilagay natin ang 3/4 cup ng cornstarch. Ilagay na rin natin ang 1 teaspoon ng garlic powder, 1 teaspoon chili pepper flakes, salt and pepper. Tapos i-mix lang. Tapos idagdag na rin natin dyan ang 2 eggs at mga 1/2 cup ng water. Tapos i-mix ulit. Then, i-add na rin natin dyan yung chinap natin na dahon ng malunggay. Pagkatapos i-mix, lagyan natin ng mga 4 na cubes ng ice. At halu-haluin. Yan ang magiging sikreto para maging crispy yung malunggay ukoy natin. Siyempre next is magpapainit na tayo ng oil sa ating pan. Pag mainit na yung mantika, mag-scoop lang ng mixture at ibuhos sa gitna ng pan. Lutuin ito sa magkabilang sides until maging golden brown at crispy. Ginamit ko nga pala na sausawan para dito sa ating okoy is ang mixture lang ng suka, sibuyas, sili, salt, and sugar. Talaga namang napaka-crispy at napakasarap nitong ating recipe for today. Don't forget to like and share this video and comment kung anong masasabi niyo sa ating recipe for today. And of course, subscribe na din po kayo sa aming YouTube channel, sa Delish PH YouTube channel. And sa mga gustong mag-check ng mga written recipes natin, you can also visit our website, www.delishph.com. Maraming salamat sa pagsama sa atin today and see you on the next video. Bye guys! Flakes cookware and kitchenware for the love of cooking. Click the link on the description for more information.